Hello, Sis Rogen. Mag-love shout out. Nadidinig mo ang boses ko? Sabayan ko muna ng habang wala pa yung aking alagad. Biglang sisi, busy pa. Sige lang, Sis Rogen. Okay lang. Naririnig boses ko dyan. Dinig ba? Dinig? Dinig boses ko? Dinig po. Okay. Nag-ano ako na hanapin yung magbigyan ko ng pagkain yung alaga ko. Wala man. Yung pala, kasama ng ina, kaya sabi ko habang nag-iintay ako, makapag ng saglit ba? Oo sis, narinig. Kala ko hindi. Akong konting oras. Uy, sis Rogen, ang baba ng ko, WH ko, giatay. Akala ko nga nandiyan, kaya sabi ko, habang wala, kasi kasama ng nanay, makapag ka ako ng konting oras ba? Japan Haromi, may love shout out, good morning, good evening, hi, Go See TV, hi, my friend, good evening, may love shout out, ayan. Good morning. Hayaan mo yan, sis. Nag-update ka naman. Ang baba ng WH ko, promise. Promise. Ang baba ng aking WH. Ayan. Galing ako sa bahay mo, sis Rogen, kanina. Nanood-nood ako ng iyong video. Ayan, Japan Haromi. Nagpunta ko sa mo, sis Rogen. Good morning. Morning pala sa kanila, kay kay Gucci TV and Japan Haromi. Ko kanina, nagdalaw ako sa iyong bahay kasi nga sumakit na nga yung yung tiyan ko ba. Hindi ko maintindihan bakit ganun. Mabigat ang aking tiyan. Tayo para puntahan tayo ba. Sabi ko, naman ako, di ba sis, kagabi na naman ako, silent LS ako. Thank you for your like, Gucci. Yung sa gabi, bago ako matulog, doon na lang ako si Roger ba. Doon na lang ako uy, naka-live din si Gucci. Gucci, you live also. Hindi ba tayo nito sis Mapalo? Sis Rogen, naka-live pala siya, oh. Pero dumalaw siya sa akin. Dumalaw siya, oh, Gucci. Giatay ka, nag-ano ka pala sa akin. Naka-live si Gucci. Gucci! You live also. Giatay tayo, mapalo tayo nito ni Lolo ba? Ikaw ba si Rogen, hindi pa bumaba yung lives, mo? Yung baka ninja niya yan. Sa bagay, kasi, hindi. Iyan yung niya, yun ang profile niya eh. Oo, ninja siguro kasi, hindi nagpunta ako sa niya eh. Yun ang lumabas, oh. Siya ang mapalo. Ganun ba yon? Walang problema sa akin. Ayan, tinitingnan ko yung video niya, oh. Nakailang video ba ako sa'yo? Ano ba yan, sis Rogen? Magpunta ko sa'yo kanina. Punta nga ako ulit sa'yo. Killer Smile. Wow, vlog. Mega love shout out. Good evening. Good evening. Ayan, tayo. Si Killer. Tingnan ko nga ang kanyang bahay. Uy, malaki din ang kanyang bahay. Dito ako sa iyong bahay. Ay, nga pala muna kita. Bigyan nga pala muna kita ng jacket.
Di ata, excited ako. Killers, may excited ako. Nagpunta agad ako sa bahay. Di ata eh. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Nagnginginaw na naman ako dito, sis. Tapos, maya-maya nandito yung amo ko, diba? Nag-love shout at Sir Keller. Maano ang tiyan ko, mabigat. Nakailang video ba ako sa'yo kanina? Yung mashi, inanuhan ko at saka, ano ba to? Wow, chicken. Sana all. Parang akong busog na busog, sisi. Maginaw ba dyan sa inyo? Dito sa amin, ang giniginaw na ako, pinagtatawanan ako kanina ng aking kapatid. Kasi, bakit daw ako, yung naka-jacket. Iginiginaw nga ako kanina. Hindi kaya ako sis nakakaano ba yan? It's been 5 days since my golden skin build. Ano? Give birth. Oh. Ano kaya sis Rogen? Gusi? Already live sa? You're live also? Golden Rings and give birth to 7 days puppies. Oh! Birthday niya. So cute your puppies. Oh, 7 puppies. Oh. Oo, maginaw na. Konti pa masyado. Pero alam mo naman ako si Rogen ginawin. Kaya medyo ako ba. Oh, really? 7 puppets? Wow, congrats, Gusi. Ano natin siya. Ang ganda niya, oh. Ang cute niya kaya. Ang kanyang doggy. Ang kanyang puppet. Nawala naman na si ano ba. Sino ba yan? Never bet. Ano ba yan? Wait lang. 5 million in my house. No, Nova Bear, thanks for coming. Mega love shout out. Mamping, ask ko lang, nakasend na po ba kayo ng price nung part 2 LS nyo? Ano po ba yung panalo mo, Sisi? Kasi yung mga ko, na-send na daw kasi yung Gcash ko, sinabi ni Sis Usang, na-send niya na daw kasi nandito ko sa Riyadh, bali wala naman akong Gcash, nagpadala lang ako doon ng pang sa Gcash, nandun na sa kanya, sabi niya na-send na daw. Ano po ba yung panalo mo, sis? Paano nga? Pa-comment kung ano yung panalo. Sana ba yung listahan ko? Kasi yung isa ko, yung sa kapatid ko, yung banana, sabi ko sa kanya ay sabi niya oo daw. Gcash po, ma'am, wala pa kasi ako na-receive, ma'am. Magkano ba Gcash mo? Wait, hanapin ko yung yung listahan. Ang dami ko kayong listahan. Wait lang, tingnan mo mga lista ko, Di atay. Ilan sis ang panalo mo dito? 50 siguro ito. Wala mong presyo itong nalagay ko dito ba? Sige. Wait mo lang ha. Wait mo lang sis ha. Itanong ko ulit bukas. Nakalista man dito, mo? $50 Gcash.
Sige. I-ano ko siya bukas. Itanong ko ulit, ha? Sisi, i-ano ko ulit bukas. Tapos, ano mo ako, ha? Confirm mo sa akin. Gcash, ma'am, wala kasi po ako receive. Oo, nandito. 50 Gcash nga. Andito, nakaano, oh. Nakalista. Nakita ko na. Boss, sige po, ma'am. Thank you po. Sige. Kasi yung ano, yung naglalagay ng Gcash kasi, yung nasa Pinas, hindi din siya marunong masyado. Kaya bali ang pinaglalagay niya, inuutusan niya yung anak niya. Kitang-kita man ang wrinkles ko. Pero sabi niya, anuhin daw. Ito, buwang ka talaga, bibili ka, dalawang piraso? Na ano? Sabi ko, Tinapay ba? ikaw natawag ako sa'yo, hindi mo ako nasagot. Kailan ka tumatawag? Nakailang pagkababa, nakailang tawag ako sa'yo, 10. Sabi ko, Kit, baka may pera ka dyan, bili mga hukit ng chichirya. Wala man, oh. Ano tawag? Nakailang tawag ako sa'yo, Kit. Ngayon lang, oh. Ngayon lang dumating mo. Ngayon lang dumating. Pinakita ko naman sa'yo. Wala man kanyang, Ngayon lang dumating, oh. Yung tumawag nga, alis mo naman daw, eh. Tatay, kala ko kasama ka ni Timay. Salamat. Sabi ko, may makakakain-kain ba ako? Nagpabili ako ng laban. Ayan yung maniho kasi dumating ba. Bukas, no, Mabel? Sige po, ma'am. Itanong ko bukas, ha? Kasi, nakikita ang aking wrinkles. Yung niya, ano ba tawag nito? Inuutos niya lang din daw sa anak niya. Pero sabi niya sa akin, yung nalagyan niya din daw. Nalagyan na niya na. Bukas, ano ko siya ulit, ha? Oo, nandito nga, 50 Gcash. Yung hindi pa nakaka-receive mag-ano sa akin, ha? Kasi, hindi ko pa talaga as in yung iba. Butog ako. Mabigyan ko pero magbabaon ako ng ano ba itong mga binili nito? Isa lang yung binili niya. Mega love shout out. Uy, para ang hina ng net ko. Bakit siya yung nagda-dark? Gusto niya ng egglog. Ito yung egglog. Pang siya, pang Josh or Tula, may panalo ka ba sa akin? Yung mayroon din, Gcash din. May panalo ka din sa akin, Gcash. May na-receive ka na, wala pa. Josh. Nadinig mo ako, Josh. May lista ka din sa akin. 5 million in my house. Magbaon ako ng tinapay. Para may makain ako mamaya sa taas. O, diba? Opo, ma'am, wala din po sa akin. Nag-ask ako sa GC, wala din daw sa kanila, ma'am. Sino pa ba wala? Mag-ano kayo sa akin? Nandito kasi nakalista din, 50 Gcash. Yung isa kayong sa ibang yung ibang banana, kasi hinihingi sa akin ng magkarga yung yung sa nagkakarga. Yung iba hindi ko pa nalagyan kasi bago pa sa bago ko pa lang siyang friend. Pag hinanap ko, pag ni-search ko siya, hindi nalabas. Kaya yung iba hindi pa nalagyan, hindi pa nakargahan. Yung sa banana. Pero yung iba nakargahan na. Kasi
nga si Sir Rodin, sabi ko, akala ko madali magpalaro. Sabi ko, ang hirap pala magpalaro ba? Kasi hanapin mo, tapos yung sa banana, hanapin mo din yung ano nila, yung link nila. Kasi di ba, hindi man ako makapag-ano kasi, yung iba, baka mamaya, mamali ako ng lagay, iba yung malagyan ko, o di ba, sayang din. Kaya, inaano ko nga na yung iba, meron akong isa, yung Joshua din ba yun? Basta may B siya, may B. Tinatanong nga sa akin ni Kuya Ted, sabi niya, Ting, asan ba yung link nito? Hindi ko siya maano, hindi ko pa siya makita. Hindi siya ma-search. Tinahanap ko din yung link niya. Sabi ko nga, pag napunta dito sa akin, kukunin ko yung link. Pag nadala ulit sa ano ko, sa live ko ba. Ilagay ko na to doon, ano ko ba. Kasi baka biglang dumating si Amo. Ilagay ko muna to doon. Ako, Ping, may utang ka pa ba? Hoy, wala na akong utang sa'yo. Wala akong utang sa'yo, Abo. Gihatay ka. Yung iba kasi, Abo, yung iba, yung link, hindi ko pa siya makita. Promise. Yung mga nag-ano sa akin, ang hirap din kaya magparlaro. Yung ano, Joshua B nga, Joshua B. Hindi ko makuha yung link niya. Iniintay ko din siyang mag-ano sa ano ko ba, sa live ko. Si Joshua B. Hindi ko pa siya na ano. Hindi ko pa siya na... May mga ano pa, may mga link pa ako na hindi ko makita. Kaya hindi ko pa naanuhan, hindi ko pa nalagyan. Yung ano nga, yung dun sa binigay kong isa na nagkakarga, ilan lang yung naibigay ko sa kanyang link kasi hindi ko rin siya makita. Hindi ko rin makita yung kanilang... Sino ba yung inaano dito ni Kuya Ted ba? Si Joshua B nga, hindi ko pa makuha yung link niya. 150 banana pa naman. Ayaw kong, hindi naman kasi pwedeng i-ano yun na kung ano yung lumabas na link kasi sayang din. Malaki pa naman yung ano niya. 'Di ba? Andiyan yun naman lahat yung mga listahan ko. Mga nakalista lahat yan. Puro kayo madami yan. 150, 200. Kaya sayang din kung kanino mo lang maibigay, di ba? Kaya kailangan pag ibibigay mo talaga yung doon talaga sa si ano pang hindi ko nabigyan, si Friends Adventure 150 banana, hindi ko pa siya, at saka si Starlight 200 banana pa naman to. Hindi ko siya maano kasi yung link nila, baka kasi may sobra ka pa dyan. Yung sa Gcash ko, ano na yun, complete yun kasi nakaano nga yun. Yun, hindi ko pa 'to mga nabibigyan kasi hindi ko makita ang kanilang 200 banana pa naman 'to. Hindi ko siya ano, hindi ko siya hindi ko makita 'pag nagse-search ako. Kaya sayang.
Tingnan mo listahan ko, abo, oh. Madami yan, abo, oh. Wala man yun sila pakialam sa banana. Hayaan mo sila. kasi yung lumalabas sa akin, ano siya, yung, ang taas ng ano niya, ang laki ng bahay niya. Sabi ko, imposible naman na ito ang pumunta sa live ko. Kasi puro million man yung kanyang ano, yun ang lumalabas sa pag sinearch ko siya. Yun ang lumalabas. Sabi ko, duda man ako, kaya sabi ko, hindi man siguro ito yung nagpunta sa live ko. Hindi ko siya pinakargahan. 200 pa naman. Kaya mga nakalista yan, oh, yung mga wala pang ano bilog. Yan ang mga wala pa. Nakita nyo pa dyan. Ayan, oh, wala pa yan, oh. Hindi ko pa yan nakargahan. At saka ayan, oh, hindi pa yan nakargahan. Yung mga walang bilog. Hindi ko pa makita link nila. Mahirap magpalaro ba? Bakit parang blurred man yung aking ano? Hi, Gubatman. Good morning. Ay, good morning. Morning ba dyan sa'yo? Good evening, my friend. Ayan, then, mag-ano tayo yung mga plugins ko kasi... Uy, ano, Joshua, ano ka din ba? Sa ano ka din? Sa team ka din? Hindi kita nakikita na ano ba? Lista ko nga ulit ito ba? Anuhin ko nga, linawan ko yung... ano ko ulit yung mga sa Gcash. Yung sa Gcash ko. Yung last chatter ko na 400. May last chatter ako 400 nung pangalawa ko eh. Wait. Oh, Gcash. Diba? Oh, diba? 25 banana. May ano ka pala si Srogen sa ano banana nung sa second ano. Hoy, abo, ayan, oh, 500, oh. Kalas, naanuhan ka na ba, nasendan ka na di ate? Ikaw, wala na akong utang sa'yo. Bugbugin kita dyan, abo. 500 yon. Gcash mo, nasend na sa'yo dong. Daming lista ko, di ba? Oh. Ikaw may utang sa akin. Singil ba, singil? 50 banana. Ang dami ko kasing listahan. Ang mga listahan ko, ano ba? Walay-walay. Walay-walay. Ano ba tawag yan? Hiwa-hiwalay ba? Hiwa-hiwalay. Send ko nga ito. Lista ko nga ulit, linawin. Kung nandito man yung mga ano nyo, kasi habang pag binababa nyo yung ano, ini-screenshot ko ba? Binababa nyo yung bahay nyo. Ay, yung ano nyo, yung Gcash nyo, ini-screenshot ko kaya na ano ko man lista ko. Ano ko nga ulit. Listahin ko nga ulit. Giatay. Listahin ko ulit. Okay, wait nyo lang ha. Banana na lang. Banana na lang ba? Ayaw mo na ng Gcash. Ilista ko ulit yung mga bibigyan ko ng mga ano. Send ko to, send. Nasaan kaya yung ko ba? Tapos mamaya kung kailan aakyat ako, ano, kung kailan aakyat ako, saka naman siya mag-ano ba, ano sa akin, sabihin, igawa mo ng pagkain yung ano, yung bata. Di ba? Paki-wait nyo lang, Joshua, ha? Iano ko ulit to. Wait lang. Wait nyo lang, please. Buti sinabi nyo sa akin ba? Ano ko din to. Marami pa akong hindi na, ano. Sabi ko, ang hirap, abo, magpalaro ba, abo? Kasi hanapin mo pa yung mga ano nila ba?
yung tama ba to? Ba't parang sobra man ang ano nito? 6-3 9-4 9-4 tapos kasi ang hirap mo nito ba? Tapos ang hirap mo pala nitong 2-4-6 2 4 hirap man itong ano na to ba? Kubi. Ano ko na lang. Akala ko ay di kita maya usap tayo. Bakit? Tungkol saan? Tungkol saan? Tungkol saan? Nag-ano yung wrinkles ko dyan, oh. Yung baong kung walang palaman. Hinanong ko lang siya. Maano yung aking Wait lang ha, maupo ako ba? Maupo si Inday. Nangawit. Mag-live ako habang wala yung wala pa yung amo ko ba? Live ako. Tamaya nito mama, into na naman to. Abo yung mo ba, tumataas ba yung mo? Mataas ba yung WH mo? Ang baba ng WH ko, giatay, 300 lang higit. Giatay na yan. Bakit? Ano nangyari doon? Nagpo-post man ako, nagla-live man ako, giatay na yan. Bakit humina? Bumagsak. Bumagsak talaga. Wait lang guys ha. Kasama ba? Ano yun? Ano sabi mo? Tingnan ko. Ano ba yung sinasabi mo, Abo? Nadidinig pa ba boses yun? Kanta ka mo, nagyatay ka. Hindi ako kakanta, nandito ako sa labas. Ay, nandito ako sa... Kung sino nandiyan amo ko, diyan sa likod. Sabihin sa akin, Jamila, napapano ka? Bakit ka nagtitinanta dyan? Wala na akong banana, Abo. Mani, mayroon. Mani, talaga mani. Makati ang ilong ko. Hindi tayo makapag-live ng ng maayos. Yung nandun tayo sa sa ating pansit. Yung nandun tayo sa ating ba tawag niyan? Sa ating kwarto. Panoorin ko nga ang ni Go Batman. Yung kanyang please dislike this video. The Endless Stand Go Batman. Patingin, ano ba to? Ano to? Bakit dislike? Why dislike? Ay, ano daw? Ano ko nga itong si Go Batman ba, yung mga videos niya, wala na siyang 5 hours ago. 19 na pala yung kanyang 19 na yung kanyang turn off the your comment.
naka 5 hours, mayroon na siyang 11. Wala, hindi siya mag-comment ba? Hindi siya mag-comment. Napakaano na ba ni Gubatman, hindi ko man kaya ito magtitinuwad. Andiyan ka pa ba, Abo? Inaantok talaga ako ba? Ang hirap mag-intay. Hindi siya maano. Paano man ito maiano? Wait na ano. Abo, gumawa ka nga ng ganito, Abo. Gayahin mo nga ito, si Gubatman. Abo, ayan Part 2 comment next I am protecting my boss. His word. Naka-off yung ano mo just follow the order. Okay. Yung ano niya ba, naka-ano yung kanyang mga video, naka-turn off yung kanyang comment. Hindi ka makapag-comment, pwede kang mag-like. Anong sige? Yung gayahin mo si Batman? Sige, tingnan natin kung ilan na magiging views mo. Tapos i-ano mo din ha, i-upload mo din ha. Abo. Makati ang ilong ko. Wow, ang dami naman itong ni Sis Mikay. Nakabalik na ba siya dito? Ano siya, naka 1 point. Parang hindi man umuusad itong pinapanood ko. Bakit man ganito? Parang ang bagal man ang usad niya, No comment allowed. Yes, why? Turn off, naka-turn off yung ano mo ba, yung comment mo. Gubatman, why? The comment section is turned off. Di ba, paano ba mag-open on, mag-turn on? Oh. Ang tagal, matagal yung pinapanood ko. Ang tagal naman itong nakatuwad. Parang yung ulo mo no comment, follow. Yes, why? Lang siya, ganito lang siya nakagawa ng ganito ba? Ikaw, Abo, gayahin mo din to, Abo. Plus 8 na. All 7, ano daw? Wait. Channel set comment. Disable Google. Napinding ka. Pending your comment section. What happened? My comment. Sige, mamaya gawin ko. Sige, gawin mo mamaya. Pero gusto ko pag ginawa mo yan, Abo, hindi ka nakapans, naka-boxer. Tingnan natin kung magbabiral ka, ha? Magtago ako kasi parang masyadong stress yung pagmumukha ko dyan sa dyan sa cam. Magtago na lang ako. Uy, nandyan na nga amo ko. Andyan na siya. Mag-utos na yan. Ayan, nag-ano na lang tubig si Jubran.
Jubrel, pin mo ya? Ina. Ah, madam. Chicken. What?
Wings, mega love shout out. Thanks for coming. Nabisi na naman si si Pinkay. Tanungin mo ba baka may galit sa inyo? Ano 'yun? Go Batman, mega love shout out. Ano 'yun? Ano 'yun? Mega love shout out to all. Bro Abo. Ano pa? Bro, Wings, tumayas si host. Oo nga bro, dumating lang ako. Go Batman. Ang tanungin mo ba? Baka may galit? Gatay. Sisi Marie, mega love shout out. Thanks for coming. Ano? May isama ko na nga kayo. May pinamili si Amo. Namili ng tubig at saka tingnan nyo, oh, may gagawin ako. Ayan yung mga tea. Iatay. Hindi ako nag-ano ba, lamig sa lamig, kahaw sa malamig. Ang hirap ng ano ba, yung sumasabay yung panahon sa aking nararamdaman. Nangangati ilong. Gabi na lang, ginawan pa ako ng trabaho ng amo ko. Giatay. Iayos ko daw dito. Wala akong magagawa. Ayusin ko nga. Kasi, ano ba ang dami-dami kasing, tapos na dyan na pala, ano. Lamig, tawa nga ng tawa ng kapatid ko kasi sabi niya, ang kati ng ilok ko. Sabi niya, bakit daw ako lamig na lamig? Kasi, pag bukas ko pa ito gagawin, okay na to kasi, bawas din to bukas. Anong oras na ba? Wait lang. Saan ko ba ito ilalagay itong mga ano na to ba? At kasi, ang hirap kaya, Wings, yung panahon sumasabay sa akin yung lamig. Malamig masyado. Ang hirap nang wala nang nagmamahal. Wait lang, mag-ano tayo, giatay na mahal-mahal na yan. Mahal lang bilihin, giatay kapingkay. Mag-ano na lang tayo, ganito na lang tayo kasi wala eh. Ganun talaga pag tumatanda na wala na nagmamahal. Parang mali yata yung gawa ko. Dapat nito sa taas, giatay. Wait na lang. Ibababa ko yung mga lagi kong ginagamit. Sumasabay yung ano ba, yung nahuhubo tuloy yung pantalon ko ba kasi nakasabit ako. Giatay na yan. Ano na ba tong, ang dami kasing flavor ng tinira ba? Kasi ibababa ko yung mga ginagamit ko always, everyday. Then, ano to? I wanna be with you. Work. Kasi Pinkay. Sorry guys. Akala ko, ito sumasakit pati ngipin ko. Na sobra yan sa exercise mo. Anong exercise? Ang dami yung tea. Hindi ko alam kung anong mga tea. Ay, nagkikirot-kirot. Tapos alam mo ba, sa madaling araw, nagigising ako, sumasakit ang ipin ko. Tapos, ang dami man kasing mga tea dito. Hindi ko maintindihan kung ano ba itong mga tea na to. Parehas ba to? Meron ba ito na to doon? Parehas man. Dami man kasing timay. Ang dami yung mga bulaklak ba, yung rose. Tingnan mo, bulaklak to, Tingnan nyo guys, bulaklak to, Nakita niyo ba? Ayan, bulaklak. Iniinom nila yan dito. Ayan, bulaklak siya, Nakikita ba bulaklak? Tingnan mo, sabi ko kanina, mag-live ako kasi wala akong ginagawa. Tapos, biglang dumating si Amo.
Umpisa ko palang nakakaano naman, anuhin, patayin. Samahan nyo na lang ako, guys. Pansin mo ba, bro wings? Ano yun? Nasobrahan yun sa exercise, puping. Anong exercise? Kanina nag-exercise, wala ka ng puwet. Wala talaga akong puwet. Giatay kayo. Bakit nakita nyo? Napansin mo ba, bro wings? Doon ang lakas ng puwet. Mga baliw talaga kayo ba? Wala talaga akong puwet. Kahit nung dalaga ako. Flat siya. Hindi siya maganda. Yung binigyan lang ako dito, pero yung dito na wala. Hayaan nyo na yung sa puwet. Bumawi naman ako dito sa harap. Ang harap, yun na lang tignan nyo sa harap. Huwag na sa likod. Kasi, ano to? Ito ba guys, iniinom nila yan dito, yung ganito, yung orange, yung kanyang rose, iniinom nila yan yung tea. Di niya alam, giatay kayo, ano ba yung exercise? Green tea. Ano naman pinagsasabi yung exercise mo, giatay kayo ba? Ano bang exercise pinagsasabihin dyan? Kasi, ang pangit pag nandito yung iba. Di atay, ilagay ko na lang dito sa taas lahat to. Ang pangit. Talaga lang. Pangit siya, promise. Kaya dito ko na lang ilagay. Exercise, hindi pa ako nag-i-exercise. Di atay kayo. Tinitira nyo na naman ako. Ano ba yun? Words are. Thanks for coming. Wala din sa harapin. Oy, akala nyo wala. Pero meron. Hindi niya alam exercise. Pampalaki lang ng ilong. Ano yun? Oy guys, sorry guys ha, kasi kumbaga baby pa ako, hindi ko pa masyadong alam yung mga sinasabi nyo. So, sorry. Ano ba yung meaning ng exercise? Maraming exercise. Exercise. What kind of exercise? Pampalaki ng ilong. Ano yung ilong? Ilong. Ano bang kaparehas nito? Di atay. Ang dami naman kasi nitong kulasa. Ayan. So, ayan. Then, ito, dito tayo. Okay. Ano to? Tapos, ito, dito, ayan. O, diba? Asan na ba? Ano ba tong mga to? Abo, mega love shout out. Hello Kuya Ted. Mega love shout out. Thanks for coming. I'm so busy. I'm busy today. Nag-arrange ako. Akala ko wala na akong work. Ayan. Nag-ano tayo ng tea. Inaayos ko yung mga tea. Tea as in tea. So big tea. Hindi kasi maintindihan to. Ang daming mga tea. At then,
Kuya Ted. Sana biran si Host Abo. Ano? Ano daw? Ano yun? Abo, tinitira niyo na naman ako. Wag na daw tayo tumingin sa likod. Harap na lang daw tayo tumingin, Kuya Ted. Nalalaglag yung pants ko. Kuya Ted, nag-love shout out. Oo, kasi Kuya Ted, nakita pa talaga ni Abo. Wala daw akong puwet. Saan kaya ako tatae? Di ba may puwet naman ako? Ano lang yan, hindi tayo pinagbigyan ng maumbok na puwet. Yun. Huwag nyo nang tingnan yun, sa harap na lang kayo tumingin. Kasi hindi lahat ng hindi lahat binibigyan ng puwet. So, kabilang ako sa walang puwet. Tingnan nyo, humihiyaw na yung amo ko. How? Lina, how? How? Expression ng expression ng mga Arabo. How di Carabao. Batutin. Ganito kaingay sa amin, parang parang Pinas lang. Parang yung ng amo ko, siya, yung maingay. As in maingay. So, sitting kayo na sa akin na, ayan. Guys, akala ko kaya nag-live ako, wala na akong work. So, meron pa pala. Kaya, pasensya muna kayo kay host. Alam niyo naman, laging busy-busyhan. You know. Saan na to ilagay? Diyan ka nga, para kitang-kita ka ni Timay. Tapos ito dito. So, diba? Ano daw? Durong. Thanks for coming, mag-love shout out. Ano daw? Basahin ko nga. Wala naman na makita sa harap, lantan. Uy, grabe kayo sa akin. Wings, mag-love shout. Grabe kayo sa akin. Bakit nakita mo? Nakita mo, Wings? Nakita mo lanta? Kala mo lang yung lanta, pero hindi. Grabe kayo sa akin. Minamurder niyo ako masyado. Huwag naman ganun. Kakasakit kayo ng dibdib ba? Huwag naman ganun. Parang nakita nyo naman yung... Nakita mo na ba lanta? Uy, hindi na pa naman. Nakaka-hurt ka. Kuya Ted, nakita na ba ni Wings? Sinasabi niya malanta daw. Umayos ka, magbasa ping. Durog ba? Yan. Durong! Ano ba? Hindi ko makita. Durong! Ano ba sinabi ko? Anong 3 as? Ano yun? Pinagpapawisan ako ba sa pinagsasabi niyo sa akin ba? Uy, ang nalalanta yung yung gamit na gamit. Hindi man. Hindi po, kalbo, umayos ka, ha? Umayos ka, kalbo. Lina, go up na, Lina. 9 o'clock na, Lina. Time to sleep na, Day. Then tomorrow, you have school tomorrow, Day. Sleep na, Day. Yung ating alagad ba? Pagka ayaw matulog. Nahihirapan ako sa kayo magpatulog sa gabi. Tapos sa umaga, nahihirapan din yung kapatid kong magising. Kaya lagi ko sinasabihan na abay. Hirap man siyang gumising sa umaga. May aral. Nawawa ko ng ngaw-ngaw dito. Tapos yung amo ko. Kasi pinagawa pa ako ng amo ko nito ba? Upstar, Abo. Abdul. Up. Ano to? Hok. Ano to?
Ayan. Then, masakit ang ipin ko. Sumasakit ang ipin ko. Marites, ano? Ay, sabi ko, ang basa ko dun sa Marites, Kuya Tis. Marites, Miguel Anjada. Uy, ang labo talaga ng mata ko. Easy lang, baka umiyak si Hus. Uy, Lina, go up na. Nakita talaga ko ng aking alaga. Si Marian, uy, hindi, yung basa ko ba, yung pagbasa ko Marites, yung uy, Marie, sorry ha, sorry. Na ano lang, nadagdagan lang yung pagbasa ko ba, yung mata ko kasi, matanda na ba, may difference. Ang hirap talaga yung ano, ang hirap talaga yung nagla-live ka tapos, ano ka ba, yung naka-live ka tapos, ano yung bang, may ginagawa ka, may rason siya, buti na lang. Sabi ko, ano ba yun, Mari ba? Ang tingin ko talaga Marites, Mari lang pala. Mari. Sorry naman, guys. Sorry, tao lang. Nakakahiya talaga ako ba? Nakakahiya talaga. Tumutulog na talaga. Oh, ayan na, tapos na. Ayan. O, diba? Work mode pa si Inday. So, ngayon, pinagtawanan tuloy ako ng alaga ko ba? Sabi niya siguro, nagdadaldal man to si Jamila na nakatayo man ako doon. Akala niya wala akong kadaldalan. Natawa na lang sa akin eh. Ano daw? Bro Abo, meron naman palang hinahanap si host. Ano na naman yun? Meron siya. Ano naman yung hinahanap ko? Wala mo hinahanap. Ano yun? Kuya Ted, lagi akong inaano ng dalawa ba? Wala talaga akong pet. Pero, okay na yan. Hindi naman nakikita nila na ano, hindi naman nakikita nila yung pagiging maganda mo sa may pet. Huwag nyo nang hanapin yung pet sa akin kasi may butas lang pero walang umbok. Ang maumbok sa harap. Malabo talaga ang mata niyan. Nasuro ko na naway. Ilong ko ba? Giate talaga kayo ba? Grabe kasi kayo kung makamarder sa akin. Umayos. Hay. Giatay, Inday. Matanda ka na, Day. Kasi. Hindi. Oy, sabi ko sa inyo, tatanda din kayo ba? Oy, si Marie, pasensya na ha. Nadugtungan ko yung Marites. Yung Marie, nagawa kong Marites. Andito yung aming dalagang maganda. Ang aming prinsesa. Baka makita sa aking live. Ang aming dalagang maganda. Tawa siya eh. Madam! What? Huh? Now? So we have this today. I want in the morning before I go to make and leave it here. You bring? Maybe drink. I will see. I drink or I for my breakfast. Orange cake?
Same, هذا زبادي، هذا 1 زبادي، 3 egg، 3 egg، 1 زبادي، sugar، oil، هذا فانيليا، بعدين هذا 1 skin oil. Same before. Same before. Same before. Okay. Diyan muna kayo ba? Gawa. ano na ito? هذا same يعني you put like that. هذا same. What? You put كده يعني this one same كده. Yeah. Anong oras na? Binili. Ha? What, madam? This one. For what? I think that we can put here صح؟ خلي شوي هذا egg and this one شوي حار ولا لا؟ في madam. good. Bari. Skin oil. We take the juice ولا نولي؟ أحسن take صح؟ Yeah. Put شوي. What's way? إيه. أفضل. Now I open up and down. بعدين you put Yeah. you leave it like that. No, dear madam. Because not good put there. Then the dough dry, not become up. First there, then 5 minutes put the down. هذا up. Yes, here, Oh. here, up Body. and down with see. Here, up and down with this one. Yeah. With this one. Yeah, not good madam. First but in because become dry. Fifan. Ayan guys, gagawa pa pala ako ng gawa pa ako ng cake. Ano daw, makapal lang ang hiram niyak. Lumaki na harap. Ano daw? Nag-text ka pala, tambay lang Sisi. Sige Sisi, salamat. Giatay, maglaw siya sa lahat. Anong oras? Alas 9 na pala. Buong talaga tong amo ko ba? Binilihan niya lang ako ng Colgate shampoo, sabon. Nag-utos na. Dapat akit na ako alas 9 ba? Giatay na alas 9 na, magtuwa pa ako ng Marie. Salamat. Si Johnny. Tingnan nyo guys. Gawa pa ako ng cake. Tingnan mo si Putol. Sabi ko bumili ng mantika. Hindi man bumili ng mantika. Gawa tayo guys ng cake. Samahan nyo si Ping. Ayan. Gogo lang. Buhay OFW.
lang to guys kasi ano na ba, oras di peligro na dapat tayo na ako ba maggawa na ako ng cake ba. Sumasakit ang ngipin ko. Akala ko hindi na ano may kapalit. Ano may kapalit? Ano yun? Ano yung may kapalit? Tingnan ko nga si Johnny. Ano yung may kapalit? Bakit? Lumayas na kayo lahat? Ay, oo, may kapalit. Ganyan sila. Ano to guys? Apurahan to ng gawa. Apurahan. Bahala yun yan. Sis Johnny, gagawa ko ng cake yogurt. Pasaway itong amo ko ba? Basa man yung aking ano. Ayan guys, apurahan to guys. Kasi anong oras na di atay. Nag-utos pa ang amo ko. Kuya Ted, Mari, wag ka munang magmisda ha. Kinakargahan kita. Ang hirap ng nandito sa kusina ba. Hindi ako makaano. Sige, Sir Ted. Salamat ulit.
Mega love shout out, Mimi Burr. Ano tong gagawin ko? Yogurt cake. Isang yogurt, 3 egg, ayan. Wala na tayong tingin ng listahan. Bahala na yan dyan, oy. Kuya Ted. Tapos, ang aking ayan talaga, nag-ano talaga ako. Tapos, ang yogurt ko, dito na ako maglagay ng sugar. 3/4. Kulang pa yung masukal ko, guys. Liatay. Guys, simula sa gabi, sa umaga hanggang gabi. Talagang hindi talaga ako makadut-dut ba? Paasaway talaga ba? Kaya hindi ako masyado nakakapag-ikot. Ano daw sabi ni Kuya Ted? Mali yung ginagawa mo, host. Ano yung Kuya Ted? Bakit? Gawa tayo ng cake, Kuya Ted. Hindi na nga ako, hindi wala na tong ng lista. Kasaway itong amo ko. Binili lang ako ng sabon shampoo. May kapalit agad. Hindi ako nakaakit ng maaga. Kaya minsan, alam mo Kuya Ted, minsan, yung bang minsan sa gabi, gusto kong mag-live, hindi na rin ako nakakapag-live. Sa pagod ba? Sa pagod. Umpisa umaga, luto. Tapos hanggang ganitong oras, tingnan nyo. Ulit. Kasi hindi na kasi ba, napapasarap na yung ko ba kanina, sabi ko. Aakyat na ako ba? Maharap ko na kayo. Ay, hindi pa rin pala. Work pa din pala ako ba? Wala tuloy akong mantika ba? Ubos na yung mantika ko. Kaya itong maniho. Sabi ko bumili siya ng mantika, hindi bumili. Tingnan mo. Wala nang yung mantika. Kasi Kuya Ted, dapat aakit na ako ba? Alas 9. Nagbigay lang ng 10. Ganon sila dito. Pag once na nagbigay sila, may kapalit ba? May kapalit. Kaya, minsan nakakasama ng loob. Dapat na naman ako yan. Ano talaga Kuya Ted? Alam mo, simula talaga Kuya Ted nung hindi na din ako talaga makapag-ikot masyado yung
makapagdut-dut ba? Kasi umpisa sa umaga, ang dami ko na luto. Sa Biyernes, ang dami ko na naman luto. May bisita na naman dito. Tapos, umaga, linis. Tapos, luto. Tapos, hanggang gabi, luto. Hindi talaga ako makadut-dut ba? Kaya, sumasama talaga loob ko. Hindi ako nakakapag-ikot masyado. Diba? Malapot-lapot guys yung aking ano, lagyan natin siya ng konting juice. Yung ating orange. Dati nilalagay ko dito gatas, pero ngayon yung orange. Guys, huwag niyo guys tularan si host ba? May pagkabaltik. Hindi ko na nababasa. Baka okay ka nga to. Alam ko na pinagawa pa ako ng cake. Yes, tayo. Parang malapot pa. Okay lang yan guys, samahan niyo ko guys. Tamsa, salamat sa patamsa mo. Kita na ako. World fighting. World. Okay lang yan. Kasama nyo naman ako ba? Sinamahan nyo ba si Pinkay ba? Salamat sa pagsama nyo sa akin. Ayan, mag-ano na tayo ng konting oil. Konting oil sa ating pan-pan. Ayan, guys. Ayan, nagla-live si Pink habang gumagawa ng ano. Kanina pa nila hinahalo yan. Kasi Kuya Ted, malapot. Dinagdagan ko ng juice. O, diba? Nasala yung aking ano po. Guys, sorry guys ha. Talagang ganito lang talaga si Ping ba. Always busy si Inday. Gabi na busy pa. O, diba? Paano na lang tayo nito makahanap ng ano, Kuya Ted, ng forever? Lagi na lang tayo nasa kusina ba? Wala nang panahon magpaganda ba? Ayan. Dapat pala nag-stream yan ako para nagtanta-kanta kayo dyan habang dito ako nagluluto. Ano? Ayan, ilagay ko na siya sa oven. Dagdagan mo ng tubig, Pink. Hindi, kasi yung tubig ko yatin, ano, okay na yung juice. May lasa, manamis-namis. Dati tubig, tapos dati tubig, sa ano talaga recipe, tubig lang. Tapos, extend na tubig, ilagay ko milk, fresh milk. Ngayon, nagbago naman, nilalagay ko siya ng,
orange juice. Ilagay ko muna to sa oven para maluto. Guys, ipakita ko pala sa inyo yung maganda kong oven. Ang oven ko mas matangkad pa sa akin. Ayan, Ayan na siya, Nakita ba yung laman? Ayun, diba? Ano daw? Pinatunog lang Kuya Ted yung mixer para alam na na yan na busy siya. Pinagdikitan na yan pag halo. Kasi dapat nasa itaas na siya ngayon. Oo nga, dapat nasa taas na ako. Giatay, anong tinapay yan? Tinapay. Ano yan, Kuya Ted? Ano tawag yan? Yogurt cake. Yogurt cake. Tapos, sinamahan ko siya ng isang orange juice. Huwag kayong aalis para makita nyo kung ano result ng aking ginawa. Habang naggagawa ako, nagningingaw-ngaw. Sana maganda yung result. Baka mamaya hindi siya maganda. Giatay tayo, patay tayo sa amo ko. Favorite pa naman nila yun. Favorite nila, lemon cake, then orange. Iba pala yung orange cake ko. Yung orange cake kasing ginagawa ko, walang yogurt. Ito, yogurt, hinaluan ko lang siya ng konting orange. Then, ayan. Kaya guys, minsan huwag kayo guys magtampo keeping, ha? Minsan hindi nakakadalaw si Ping, huwag kayo magtampo, ha? Kasi talagang as in, in, out. Then, may natirang juice. So, ang ibig sabihin nito, inumin na ni Ping. Juice. Maasim. Buti nga hindi ako inaano ng amo ko ba maingay ako. Busy naman siya, nagmamarit. Love bread yan. Ping, gumawa ka lang. Cake mo. Gatay. Yogurt cake nga imbento ka. Alam mo, Kuya Ted, sa totoo lang, pag gumagawa ko ng recipe, minsan, yung mga recipe binabago ko. Minsan may dinadagdag ako kasi minsan yung napapanood ba minsan sa yung di ba nanonood tayo. Kadalasan sa ulam, pag sinunod mo yung recipe walang lasa. Yung iba hindi mo siya magugustuhan, kaya minsan ang ginagawa ko, nag-a-add talaga ako ng sarili kong ingredients. Ganun ako. Hindi ko lahat sinusunod yung nandyan sa napapanood kasi yung hindi siya minsan hindi mo gusto lasa. May may sariling ba yan? Masarap kaya yan? Oo, Kuya Ted, masarap. I-try mo. Hindi siya madali, hindi siya mahirap gawin. Simple lang ang recipe niya. Tapos, parang banana cake lang. Ako banana cake. Hindi ko gusto masyado banana cake. Gumawa din ako ng banana cake pero hindi ko siya masyadong magustuhan. Yung banana hindi ko siya masyadong type. Iba yung banana ng gusto. Nabuan na naman. Ibang banana ang diba? Sige na. Pahingi, recipe sisi. I-try ko. Sige, i-try mo. Bigyan kita ng recipe. Tapos ko na ba yun? Parang hindi ko pa na-post yun Gawa ako ng gawa, hindi ko pa nagagawa ng video kasi minsan nag-a-apura ako ng video ng luto. Minsan ang lahat ng iba kong luto, hindi ko nagagawa ng video kasi minsan nag-a-apura ako, lalo na pag yung may mga bago akong recipe.
Tapos, apurahan. Hindi ko na kukuhanan ng video. Bigyan kita ng recipe. Madali lang. Ilista mo. Sabihin ko. Sabihin mo sa akin pag may papel ka dyan. Ibang banana ang gusto mo. Oo, ibang banana. Kasi, ano ba? Habang bata-bata pabasa na, kasi wala eh. Kaingay ko ba talagang mag-live? Sige, atay na yan. Ayan, nagkandawala na tuloy sila ba? Sabi nila, bahala ka dyan ping mag-ingaw-ngaw. Ayan, mamaya, tignan nyo, pakita ko sa inyo yung, yung result. Kung may ballpen ka dyan, gusto mo, lista mo na. Sabihin ko sa iyo, ano ba yan? Naku, sikang atong dagdagan niya yung recipe para di mo makuha ng gas. Kilala ka si Ping. Wisit ka, abo. Panira ka, abo. Sis. Oo, Kuya Ted. Parang gumaganda ang pangalan ng cake. Huwag naman kayong ganyan, di atay. Pag kayong mga friend ko, sasabihin ko yung totoo. Nakita nyo naman kung ano lang mga nilagay ko, di ba? Sabihin ko sa inyo yung totoo. Pero pag hindi ko kilala, kailangan ibahin ko yung ano para hindi niya makuha yung lasa. Pero pag kayo yung mga friend ko, pwede kong sabihin sa inyo yung totoo. Ano daw? Sabi niya yogurt cake. Wala naman siyang nilagay na yogurt. Giakay! Meron nga Kuya Ted. Ito, yung una ko nilagay, di ba, yogurt? Kung hindi, itlog. Ang una ko nilagay, Kuya Ted, itlog. Then, naglagay ako ng vanilla. Then, ito ang sinunod ko. Tapos, sumunod, minix ko ito. Tapos, sugar, then oil. Then, saka ko na sinunod yung flour. Ayun. Abo, baka gawin ni Sisiping yan. Sinabi mo. Oy, grabe ka, Abo, talaga. Grabe talaga kayo sa akin. Ganyan ba, Abo, tingin nyo sa akin? Pagkakilala nyo sa akin, masama? Kung hindi naman ako masamang tao. Ang bait-bait ko kaya. Joke. Huwag naman kayong ganyan. Oy, tingnan ko nga yung kasi hindi pwede siyang hindi siya pwedeng, ay, basa yung ko, nagtutubig yung, ayan, maganda na siya. Nakita niyo na siya, ayan, diba? Tapos, ko na siya kasi masyado siyang, ayan. Ayan na siya, nakita niyo na yan, guys. Diba? Nakita nyo, maumbok. Kasing umbok ko. Kita nyo yung result. Di dapat yogurt cake. Ano pala, Kuya Ted? Yogurt with, kasi may siya may orange. Orange with yogurt. Yun na lang itatitle ko para maiba naman. Orange with yogurt. Sige. Gagawa ko ng video next. Then, yun ang ilalagay ko. Ano daw? Nagtawa na si Johnny. Ano kaya? Abo, baka gawin nga si Siping yan. Sinabi mo. Ano daw? Sabi ni yogurt cake. Wala naman siyang nilagay na yogurt. Mayroon man akong yogurt nilagay, Kuya Ted. Oo nga, Kuya Ted. Parang ganun na lang ilagay ko, Kuya Ted. Para maiba naman Kasi dalawa man yung nilagay ko. May yogurt siya, tsaka may orange. Orange, ano ba? Ano ba maganda, Kuya Ted? Kasi, sa totoo lang, Kuya Ted, yung mga yung mga videos ko, ako lang gumagawa ng title. Orange, yogurt orange? Ano ba? Sige nga, sabihan niyo ako anong maganda. Di dapat yogurt cake yan. Fashion. Darson, thank you. Go Batman, thank you. Ano ba yan, Kuya Ted? Orange yogurt, ano ba?
Hindi ko tuloy maisip. Sige. Kasi yung dapat kasi yun eh. Kasi yogurt man talaga yun tsaka orange. Nalagyan ko ng orange. Abangan nyo na lang yung videos ko. Sige, gagawa ko. Kasi hindi ko pa siya na hindi ko pa siya na-upload yata. Parang hindi pa. Kasi pag busy talaga ako, hindi ko ba makuha ng video. Yogurt lemon cake. Ay, lemon orange. Yogurt orange cake. Yogurt orange. Ano ba? Hindi ako bibili. Utang na lang. Hindi ko bibenta, Kuya Ted. Patikimin ko lang kayo, patikim. Masarap siya. Masarap kaya. Yogurt orange cake. Yogurt with orange cake. Yun. Yun na lang. Wait nyo yung video. Giatay. Daldal ako ng daldal. Oy guys, salamat ha. Nandyan kayo ba? Nawawala yung inis ko. Nawawala yung inis ko kasi pinagluto pa ako na alas 9 na. Tingnan mo hahalog eh. Negosyo kay Kuya Ted. Iba lasa niyan, host. Masarap ang lasa, Kuya Ted. Masarap. I-try nyo. I-try mo sis Sikang Atong. Bigay ko sa'yo yung bigyan kita ng recipe. Masarap siya. Nagustuhan nga nila yung amo ko ng lalaki, siya, gustong-gusto niya. Kaya, minsan pag nagko-coffee siya, inaano niya yun ang ginagawa niya. Tingnan mo ang hair ko. Oh, sorry guys, hindi talaga maganda si Ping. Buwang talaga ako ba? Hindi ko na naorasan yung cake ko. Kung anong oras ko ba nilagay yun. Pero, mamula na lang yun pag okay na, giatay. Oh, wow! So, wait lang. Parang namula masyado yung Wait nga lang. Nilagay ko naman sa pan. Pero, oy guys, ang ganda niya guys, oh. Malubo na siya guys. So, nakita nyo, maumbok siya. So, tingnan natin. Pag down, pero nakandito naman nata sa parang gusto kong ibaling kasi pag hinano ko. Ayan na siya guys. So nakikita niyo yan guys. Ayan na yung ating yogurt cake. Oh, di ba ang umbok? Kasing umbok lang ng pagmumukha ni Ping. Maumbok lang yan guys, pero hindi yan makapal lang mukha ha. Kasi iba yung makapal sa maumbok. So, pag maumbok na sinabi, masarap. Uy, nabukita tuloy yung butas ng ilong ko ba? Puro talaga ako katarantaduhan. Tapos may ligpitin pa ako dito. So, magkuha tayo ng toothpick. Wait lang. Ang hirap talaga nahiya man akong iwanan ko kayo doon. Kaya isama-sama ko lang kayo kung saan ako pupunta guys. Ayan, sorry naman. So busy-busyhan si Pinkay. Ano daw ang sinasabi nila dyan? Wait, magbasa muna ako. Sis, salamat. Sige, itry ko para pandagdag sa upload ko. Sige, itry mo siya, maganda siya. Oh, nakita mo siya, maganda siya, oh. Kasing umbok ko, 'di ba? Yung amo mong lalaki lang ang may gusto kasi type kanya giatay. Amo kong babae gustong-gusto din yan. Yung dadalhin niya nga daw sa school. Ewan ko sa kanya kung idadalhin niya ba o almusal niya lang. Almusal niya lang bukas kasi maaga silang nagigising 6 o'clock. 6:30 umaalis na siya. Yung kapatid ko ang nagigising ng maaga. Uy, ang ganda talaga ng gawa ko guys. Happy together. Oh, kita ba? Kita.
O nakita butas ng ilong ko. Ha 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 abo. Ano yun? Tamsak host. Si Lucy, Miguel love shout out. Salamat. Miguel love shout Sis Lucy. Miguel love shout out Sis Mikay. Oh, Sis Mikay, nakabalik ka na ba? Abo, si Kang Atong Miguel love shout out. Si Kang Atong Miguel shout out from Sisi Mikay. Sisi Mikay, Reyna lang ako maya busy sa kusina. Lucy, Miguel love shout out. Gawa mo akong ping, pasyal ko dyan, ping. Gawa kita. Pag wala yung amo ko, siyempre makikita niya yan, di ba? Tatago ko lang. Ano yan, mag-love shoutout po, Miss Ping. Guys, thanks for coming. Mag-love shoutout all. Mag-love shoutout, Abo. Nung 29 pa. Ano pa na ba tayo ngayon? 31 ano? Mag-love shoutout kay NUSA. Miss Mikay, mag-love shoutout. Miss Lucy. Mag-love ako po, Miss din po. Sis Atong, may shout. Ang ganda sis, naggawa ako ng cake. Matambok siya, kasi tambok ko siya. Then, para siyang, wait lang. Parang na siya ba? Daldal ako ng daldal. Wait nga lang. Ano pa siya? Dakdak ako sa dakdak. Kita niyo? Sabi ko na, hindi pa eh. Kaso, pero, dito ko nga siya sa maano siya. Hilaw pa. Nagmamadali ako ba? Kasi anong oras na? Hilaw pa siya, hilaw. Pero maganda na yung umbok niya. Binuksan ko tuloy. Hindi ko kasi naorasan, pero hindi pa siya nangangamoy. Miss Ping, magalang shout out po. Salamat. Ilang minuto ba yan, Ping? Bago maluto. 40 to 45 minutes yan. Kaya magalang shout out. Last chatter mo po, add to cart ulit. Miss Johnny, magalang shout out. Thank you sa inyo, guys. Si Ping Tay, busy hampa. Opo, Miss Mikay, thank you po. Sige, patikimin kita, Abo. Ng sana makagawa ako, no? Bago ka pumunta dito. Bago ka magpunta ng Riyadh. Ako ayaw mo. Buwang talaga ako ba? Opo, Miss Mikay, thank you. Buwang talaga ako, guys. Guys, alam ko naman na kayo sa akin ba yung, ano tawag niyan? Sanay na kayo sa mga berok-berok ko. Alam niyo naman ako. Wala akong, walang katotohanan. Puro lang ako katarantaduhan ba? Sige, chat kita. Puro ako katarantaduhan. Simple lang kasing gawin yun, Abo. Hindi siya talaga, hindi siya hard na gawin. Kasi, kunti lang yung kanyang ingredients. Hindi katulad ng iba na ang dami. Yung lemon, masarap din siya. Kasi, masarap yung kanyang toppings. So, kaso mas ibig ko sabihin maburiri yung lemon cake kaysa sa yogurt cake. Then, saka madali lang tandaan ang kanyang recipe. Mega love shout kay Bramsy si Johnny. O diba? Kakaganyan ko, kakadaldal ko, nakaka 2 hours na ako. Miss Ping, saan ka po? Sa Bicol. Sa po ako? Sa Camarines Shore, Lagunoy, Camsor. Alam mo po ba yon sa lagpas ng Naga? Bicolana ka din po ba? Ako, Lagunoy, then, may yung nanay ko, Rinconada. Baaw, bago dumating ng Eriga City ba yon? City. Basta lagpas ako ng Naga. Ang salita po namin yung Bicol talaga, yung salitang Naga. Punto lang yung aming pinagkakaiba. Punto. Kasi may punto kami ba, yung parang masaing ka, yung mga ganyan ba, yung parang may pa ganon yung aming salita. Opo, sa Albay man po. Albay po, mama ko. Ang salitang Albay, parang may salita din siyang Bicol. Pero parang may halo. May halong Rinconada ang salita ng Albay.
Yun ang alam ko. Sana maluto na agad. Uy, pero habang tumatagal, parang kanina, parang palaki ng palaki yung aking ganyan. Pero ngayon, pag lumalayo ako, parang medyo umaano-ano yung aking yatay ka esperanza kung ano-ano na nakikita. Lapit na yung guys. Makikita nyo na ang ebidensya ng aking niluto. Ayan. Matambok siya, as in tambok. Kaso binuksan ko sa kaagad. Malakas ba boses ko dyan guys? Palay ang daldal ko. Tapos nasunog pa lang. Wow! So, then, dapat nito, ito-turn ko siya kasi yung kabiyak niya mapula, yung kabiyak hindi. Mapasok, papagmumukha ko nito ba? Uy, luto na siya, nangangamay na siya. Nangangamay na siya guys. Hindi ko natandaan yung oras niya kasi. Wait lang, magkuha tayo ng pot holder. Kasi hindi ko siya kaya. Mainit siya, mainit. Kuya Ted, Lucy, may galaw shout out from Kuya Ted. Ba't nagawa ka ng cake? Oo, si Mikay. Nag-ano nga ako, kaya nga pinagtatawanan nila ako kasi nga, nagnginaw-ngaw ako ba, nagdadabog-dabog na ako kasi dapat akyat na ako sa taas. Alas 9 ba naman ako pinagawa? Sir Ted, mag-love shoutout po, andito po pala kayo. Oo, kanina pa yan si Kuya Ted. Ayan, oh. Gawa ko ng ano, sis Mikay. Parang hindi pa siya ano ba. Mataas kasi itong aking ano ba, guys. Mataas. Nasunog-sunog pa. Luto na yung kabilang side. Wait. Uy, kunti na lang guys. Luto na to guys. Wait lang, ano ko lang ng konti. Mga 5 minutes, wait. Okay na yan. Ayan. Nasunog-sunog siya ng konti, wait lang. Daldal pa mer. Off lang natin ng konti. Mga 2 minutes, 3 minutes, okay na yun kasi masubrahan ba. Pero ang lalagyan ko pa siya ng dandikit kay USA. Sir Ted, mag-love shout out. Medyo basa-basa pa siyang konti. Pero, pwede na. Masarap. Ang sarap kaya. Yan nga sinasabi ko, si Mikay. Sabi ko, nagpabili lang ako ng kanina kasi sabi ko sa amo ko, wala na akong shampoo. Wala na akong toothpaste. Binili nga ako. Pero pagdating, pinaluto naman ako ng cake. Alas 9 na. Kasi pag alas 9, pagka halimbawang nandyan sila, pwede na akong umakyat. Kaso nga lang, pinagawa ako ng cake. Kaya gusto kong makita yung yogurt cake. Pinagawa ko. Cinnamon. Ano ba sabi ni sis? Mikay? Simulina. Cake. Ano yun? Parang hindi ko pa na. Flour lang. Wala kasi coconut powder. Yun, sis Mikay? Lalagyan ko siya ng coconut powder sa baba. Ay, sa taas. Ang topping siya coconut powder and condensed. Sabi ni Kuya Ted. Natawa talaga ako dito sa ni Kuya Ted ba? Sa yogurt egg cake ba naman ng Kuya Ted, lahat ng cake may egg. Yate, baka pagtawanan ako pag yan ang nilagay kong title. Nanghingi kagad kapalit, sisi. Oo, nanghingi kagad ng kapalit. Ganyan sila, di ba? Gagayahin niyo po, sir. Nangati mo ng ulo ko sa'yo, Kuya Ted. Kaya ate ka talaga. Nawawala ang pagod ko ba? Wala na ako iluluto. Oh my gulay. Ayaw ko kaya walang lasa yan. Uy, ang sarap kaya, Kuya Ted. Biyatay na yan.
Buang talaga tong amo ko, tapos aanihin ko pa siya. Palalamigin ko pa siya bago ko siya ito-turn. O, diba? Pwede na yun. Buang talaga. Tawa ako na. Si Mikay, maganda yung title ni Kuya Ted, Yogurt egg, yogurt egg cake. Lahat ng cake may egg. Tayo na yan. Pag yan ang tineter ko, Kuya Ted, baka sabihin nila sa akin, buang man to. Mag-isip-isip man sila, sabihin nila, lahat man ng cake may egg. Di atay, tingnan ko na nga. Ayan na Kuya Ted, Parang poke. May biyak. Ayan, di atay. May biyak siya. What happened? Ayan, Maganda. Natawa ako doon. Ano ba ako? Namali ako ng salita ba? O, di ba? Ang bilis lang, di ba? Kaso nag-dark agad, Okay ba? Lalagyan ko pa ng yan. Palamigin ko muna ng konti kasi lalagyan ko pa siya ng topping sa baba. Ay, sa taas pala, sa taas. Takpan natin yung biyak. Ang ganda kasi ng ngiti niya ba? Ang cake na may bitsin, gatay. Ano daw, mukha nga siyang masarap. Masarap yan. Masarap kaya, masarap. Unless lagyan niya ng bitsin. Gatay ka, Kuya Ted. Wala na akong... Madali lang siyang gawin. Gatay talaga to si Kuya Ted ba? Parang sunog-sunog pang ilalim. Patay tayo sa amo ko ba? Sabi-sabi siguro. Ngaw-ngaw kasi nangaw si Ping. Kasi kailangan ito akit pa. Palamigin natin ng konti, guys. Sabihin niya, bakit maitim? Ayaw pa naman ng maitim yan. Kasi nagngunguman si Ping. Sa pagalitan ako, patay. Pero kung hindi niya ako binili ng hindi niya man ako utusan. Kasi alam niya nang aakit na ako ba. Ibinili niya kasi ako ng gamit ko kaya nang utos. Umano man kasi to, bakit man natapon to dito? Paano napagbaliktad nito ba? Kailangan makaakit na tayo. Nakaano din ako, nakailang oras na ako.
Naka 2 hours din ako, di ba? O, di ba? Ngaw pa, Ping. $5 million. At ng ano ko ba? Kasi ano siya yung nag-ano siya. Wait lang guys. Baka pag binaliktad ko siya, mag-ano siya, magsira ba? Kaya wait ko lang ng konti. Palamigin ng konti. Hindi siya, ang lasa niya, hindi siya masyadong matamis. Tapos, ang nilagay ko, coconut powder. Tapos, coconut at saka ano siya, condensada. Para dumikit yung ano niya, yung kanyang ano to, yung kanyang coconut. Si Lucy, salamat Sis Lucy. Andito pa si Ping sa kusina. Akala ko makakaakyat na ako. Until now, still in the kitchen, then cooking. Always cooking. Cooking is my life. Cooking talaga. Wala talaga sa ayos yung mukha ko ba? Kailan kaya ako gaganda ba? Bawat live ko na lang wala sa ayos. Oh. Oh, di ba? Akala ko. Tapos, ang bilis ko magluto, ano? Lagyan na natin siya ng, inaano ko pa kasi baka mamaya hindi siya matanggal. Alam nyo na mahirap tanggalin. Ang sarap kaya ng cake. Ang sarap kaya. Tingnan mo, maanohan pa tayo ng ano nito ba? Nanood pa kasi si Ping. Out na po ako, matutulog na po ako. Salamat Sisi. Salamat. Magpatugtog patuloy ako nito mamaya ng insomnia. Bakit ko manadot-dot yun? Baka ma-copyright ako. Patugtog na kaya ako ng insomnia para hindi ko na makalimutan mamaya. Giatay na yan. Salamat, Sisi Kai, NUSA Vlog. Thank you po sa pag, kay Pinkay ba? Nakapagpatugtog ako ba? Kaya baka makapiright tayo nito. Kahit konting-konting tugtog na nakaka-copyright. Kunin ko yung ilalagay ko na yung toppings para kung makaakyat na ba ako ba. Naka 2 hours na ako, oh. O, diba? Salamat sa inyo lahat, guys. Pag ganun-ganun lang. Wala tayong instrument para makakanta sana. Ay. Hugasan ko muna kaya yung nandoon. Bago
Bago ko siya isalin, hugasan ko muna yung nandun para lumamig-lamig siya ng konti. Palamigin ko pa ng konti kasi baka hindi siya matanggal. Hindi siya matanggal, sayang naman. So, dito muna tayo sa kabilang area. Saglit lang naman yun, Sisi. Wala pang 10 second. Hindi siguro ma-CPR. Hindi, kahit na konting-konti. Nasi-CPR pa. Nabigla kasi nadot-dot yung yung kamay ko. Ligpitin ko muna to tamang yan para habang o diba guys, andito pa rin si Pink Sky. So, habang iniintay ko siyang lumamig yung yung aking niluto. Bago ko siya ito-turn, ko muna. Ko muna ko. Para wala na akong hugasan dito. Ano daw? Pa-send pala sa akin location mamaya assisting nun para makita ko kung gaano kayo kalapit sa amin. Okay. Oo nga, nakalimutan ko na naman isend sa'yo location. Pero mas maganda siguro pag bukas ng maga kaya. Doon dapat sa Wait lang. Natulog na siguro amo ko. Mag-alas 10 na kabuang talaga yung amo ko na yung ba. Kasi, ay ko, aray. Mag tayo, baka tuyo. Baka na to. Baka okay na. Parang talaga sunog talaga siya. Patay tayo sa amo ko ba? Oh my good lay. Sabi ko na nga ba, dikit na naman siya, oh. Kasi pinipilit kasi ni Ping eh. Kasi nga anong oras ba? Anong oras na? Alas 10 na eh. Bahala yan dyan, oy. Diba? Alas 10 na. Kasi haba-haba ng oras kanina nakaupo, hindi nag-utos na maglagay ng maggawa ng cake. Tingnan mo na, sabi ko na eh, na siya siya kasi pinilit na naman ni Ping na anuhin ba, diba?
Ay, wala pala akong ano. Kailangan ko pala ng juice. O, diba? Nagsawa na sa kakaalas kasi Kuya Ted. At si Abo, nagtago na sila. Oo, na ano yun. Hayaan mo sila, ganyan talaga. Bismillah. Ayan. Kulang pala yung aking kulang pala yung juice ko. Ininom ko kasi. Di atay. Tingnan mo, wala tuloy akong pampatong sa ibabaw. Mag-ano na lang ako ng isa pang juice. Kasi nawala yung ano ko ba. Ano yun? Sis Atong, nagmarites yun. Mag-quiz ka ulit, sisi, pag may sobra. Inumin. Ito nga, ulit ako, ininom ko na, nagtira lang ako ng konti. Nagmarites yun. Ayan o. Inano ko siya, mix. Then, until to... Yatay. Nabuang talaga ako ba? Sis Johnny, gawin mo to, Sis Johnny. Masarap siya. Ang sarap kaya. Simple lang siyang gawin. Yogurt lang siya. Then, sinamahan ko lang siya ng lemon ng orange para medyo may konting lasa-lasa. Ayan yung ating ano siya, condensed with ano ba yan? Ano yung malapot? Condensed saka orange juice. Mali man talaga ako eh. Tinuklak na kasi, sa ano yun, nagmamarites yun sa ibang live. Alam na this. Ayan. Tapos ganyan lang siya, guys. Then, you know, para ano siya, alam mo ba yun? Para maano siya. Para yung para dumikit ang ano natin. Uy, tingnan mo trabaho ni Ping, oh. Tinano ko siya, yung binigla ko siya. Ayan, nag-ano tuloy siya. Idikit natin siya. Lagyan natin kaya ng plaster. Sabihin ng amo ko, bakit bumuka yung Ping? Eh, ano? Yun lang. Oo. Alas 9, pinagawa pa nga ako ng cake eh.
Again, cut. Yeah. Why? حطيتي ووتر على Not water. not water orange orange. already. Orange and خلي هنا عشان كذا تحط فرص. ايوه شوفي الان يوم دخلت سوينا على الغداء طيب ما حد تكلم قامت هي هاي مامي هاي طيب خبرتني بدي راح تركب كذا تفتح شنطتها توري لي الصورة لا تاكلون nice. ليش مدام؟ You want some? حلو ده ها تعالي والله. ليش ما ناكلها؟ إلا كله عمود يا ودي بصير تاكلونها أيوة بس بفضيهم. No. For the food. ايوه Sinarado mo ba? Nakita ka? Nakita ka? Baliw ko talaga. Nagsalita ko. Ay, dito siya eh. Nandun ako eh. Kaya sabi ko sarado mo eh. Hindi nga. Andito siya kanina, oh, naglakad pa. Hindi, imposibleng hindi ka nakita nun. Sabi ko sa'yo, i-off mo ang cam mo. Lakas ng boses ko, ayan na naman. Nakita yung mukha mo. Buang. Nagpunta dito eh. Sabi ko, paano yung salita ko? Sabi ko, i-off mo. Naririnig na ako ni Dalaga eh. طيب فهد وذا البنات داري أنا إنها بسمة إنها مساعدة أختي بسمة منهم بعد البنات Like restaurant? Nakita mo yung dyan saan? Dumaan amo mo. Oo nga, panay nga ang ano eh. Kakaano nga eh. Nakita dyan ano? Hindi asukal yung binubudbud ko. Ano siya yung coconut powder. Coconut powder. Nakita ba yung mukha niya? هذا الجو مستخيرة
Nakita yung mukha niya. أنا أقول لما تسوي التقليد يعني واقعي. إيه واقعي على طول كده. أنا حتى لو هنستخدم أبي أجيبه ما قد كده أرجعهم. ما تدري مقفلة. إيه من هذا بس هنا. Ito system nila. I-delete ko kaya yan? Akit na ako. أمسك نفسي عنك. Naka ano din ako. Naka-live din ako sa YouTube. Nakita yung mukha ni Timay. Nakita yung mukha niya. Lumingon pa dito. Ate Mangyan Vlog, may shout out na sa harang pa po. Salamat sa paharang. Oo, kita ang tumingin nga siya. Akit nga ako. Buo mo kasi tingnan. Akit na ako, guys. Buwang to si tingnan. Patayin ko kaya. Delete ko kaya ito. Madam, nagawa ako na. Tumingin kasi sa ano. Si Kang Atong. May shout out. Kitang-kita ba yung mukha niya, sis Atong? Paakit na ako ba? Nasa rooftop na ako. Kailang, ay, yung aking ano pala, shampoo. Nakalimutan ko. Bukas na lang. Tabad ng bumaba. Upcoming. Dan dikit sa upcoming. Asa na yun? Ano ko nga. Pin natin. Asa na yung bag ko?
Welcome. May OT kayo ngayon? Hmm? Saudi, sis Ate Mangyan. Saudi po, Riyadh. Salamat sa paharang, Sisi Koy. Ayan. Dito na ako sa aking kwarto. Pa ilang oras na ako? Mag-end na din tayo. Anong oras na ba? 30 minutes para 3 hours. Ako sis dito. Quiet ka sis. Paakyat ko lang oh. Maano tiyan ko? Kumakain pa sila sis Mikay. Ano tayo ng ano. Sanay siya kong cellphone. Nag-upcam ka.
Hello, Bogs. Twelve 12 a.m. Tapos ko dito giatay. Tapos anong oras ang gising? Hindi si Sisi Mikay ba?
10 minutes. Ano pa? Wala pa, oh. Mag-e-end. Balak.
Uwi na kayo? Oh, 10:30.